Tito Tulfo, matutulfo? Patay! Yari! Teacher, tuturuan ng leksyon si Tito Tulfo. 55 million peso na kaldero. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maganda na legit fake news sa Pilipinas. Woo! At ngayon, pag-uusapan natin ang nangyaring problema kay Tito Tulfo nung naglabas siya na isang video tungkol sa isang teacher. Diba, nakatitle pa ito, pasaway na teacher ng kanyang anak. At pinakita nila dito ang isang teacher na inilabas ang estudyante dahil daw sa card at sa panggugulo sa klase, at ipinahiya daw dahil inilabas dun sa classroom at ipinaupo sa isang upuan. Meron sila dito ng CCTV na nagpo-prove na nangyari yun, at hindi na dinenay ng teacher kasi nga may pruweba. Nagkaroon lang ng problema nung pinapatanggal ka yung mismong lisensya ng teacher para lang dun. At pangalawa dito, parang hinahatulan na ni Tito Tulfo yung mismong teacher doon kinakausap nila doon sa kanilang channel. Kita nyo doon, di ba? Sinasabihan na mismo ni Tito Tulfo si Teacher Melita. Para sa akin po, ma'am, kung tatanungin mo, malaking posibilidad na makukulong ka. Ikakasuhan ka, o pangalawa, tatanggalin yung pagiging teacher mo. So, ang daming mali dito. At nung pinapanood ko, anong sinasabi mo, Tito? Patay! Yari! Ano yan? Bakit? So, wala naman problema kay Tito Tulfo. Lagi ako nanonood sa kanya. At masaya ako sa mga naitutulong niya. Pero dito lumalabas yung lagi ko sinasabi pag mayroong mga issue kay Tito Tulfo, hindi Supreme Court si Tito Tulfo. Okay? Hindi siya lawyer. Siguro meron silang mga lawyer on standby. Pero tanda mo, live to. So, kung ano man yung mga reaksyon ng host, diba? Minsan may mga sinasabi, diba? The opinions and the blank of the host will not reflect on the show, blah, blah, blah. Pero dahil ito kay Tito Rafi Tulfo, sa kanya naman mismo yung channel. Okay, Boomer Tulfo, relax lang po. Wag po natin biglain. Baka nadala siya ng emosyon niya. Relax lang po kayo. Hindi wag po natin akuhin ng batas. Pero niyan tamang dapat pagdaanan at wag niya natin pangunahan. Nakikita nyo, ito may pinakamaraming dislike sa mga video ni Tito Tulfo. Yung halos magti 300,000 na yung dislike. That's at halos 10% like lang yan. Kundi 10 baka 5% lang yan. So makikita mo kahit yung mismo subscriber si Tito Tulfo, kung ano man tawag, Tulfoers, hindi din sang-ayon sa ginawang pagpapahiya ni Tito Tulfo doon sa teacher. At sumagot na rin si Tito Tulfo sa isa pang video pagkatapos ito na sinasabi niya hindi mag-iiba yung aking stand doon sa nangyari, pero siguro hindi na natin kailangan tanggalan lisensya si teacher. So syempre nag-post na dito mismo, 'di ba, para sa RA 4670, safeguards in disciplinary procedure. Every teacher shall enjoy equitable safeguard, hindi yung sabon, at each stage of any disciplinary procedure, and shall have the right to be informed in writing of the charges, the right to full access to the evidence in the case. Tandaan nyo ito mga sinasabi kasi meron tayong isusunod dito na kailangan nyo maalala to. The right to defend himself and to be ano himself? Ina-assume mo ba gender? The right to appeal to clearly designated authorities. No publicity shall be given to any disciplinary action being taken against a teacher during the pendency of his case. Kay Tito Attorney Joseph Noel Estrada, sinabi niya dito na kasama niya na mismo yung teacher na napahiya doon kay Tito Tulfo. So, sinabi niya rito na kasi wala namang due process doon kay Tito Tulfo, diba? Nandun siya to entertain, okay? Hindi para mag-solve agad-agad nung kaso kasi wala naman sa kanila doon may kapangyarihan to do so. So, kung makikita doon sa mismong video ni Tito Tulfo, hindi yung buong side ng teacher yung pinakinggan. Puro lahat doon sa mga OA na magulang. Naiintindihan ko kasi yung mga panahon din naman namin, di ba? May mga talagang teacher na nananakit. Naiintindihan ko rin naman yung mga nagsasabi na pwede ka makasakit ng bata. Yeah, meron naman talagang punishment para doon. Tulad ng iba mga comments na nakikita ko rito sa video ni Tito Tulfo, sa masasayang araw yan, naalala ko din niya, pinagdasal pa kami sa labas, pero nagtatawanan lang kami nung kaklasiko. So, yung isa naman, yung mga pinagbabato ng eraser, diba? Diba, what doesn't kill you makes you stronger, diba? Kaya ngayon, yung parang masyado mag-inarte at masyado entitled ng mga kabataan ngayon. Pero, syempre, meron din mga kaso na nasasaktan talaga sila. Meron talaga mga kupal na teacher. Syempre, hindi porket tayo ay nakatakas ng walang sugat at walang halong pagkabulag sa mga pagbato ng eraser sa atin, hindi dapat natin gusto itong gawin sa mga ibang batang mag-aaral din, diba? Hindi dapat yung kasama, hindi yung kasama sa curriculum. Okay? So,
So, hindi yan maganda. Pero naiintindihan ko naman, nag-enjoy at naiintindihan ko rin yung pinanggagalingan nila. Hindi naman yun ang issue rito Ang issue rito, kung may mali man yung teacher, hindi ganoon ang tamang pag-punish kay teacher. Diba? Parang pinalo ng klase keto pag ito di nyo to alam, papaluin ko kayo. Kasi sabi ko sa inyo, pag hindi nyo pinakinggan nung sinabi ko, papaluin ko kayo. Yun ang kupal na teacher. Pero diba, kung kunyari, hoy, itong hayop ka, kanina pa kayo nagkukulitan dyan, hindi nakakaintindi yung mga kasama nyo sa klase, lumabas kayo. Kung sila gusto nila mag-aral, kayo ayaw nyo, lumabas kayo. Sayangin nyo yung pera binabayad ng magulang nyo, sige. Binabayaran pa rin ako dito, bahala kayo. Parang malasakit na ng teacher na ganun lang, na ipinalabas lang yung bata na yun, di ba? Kasi siguro kung nadidisrupt niya masyado yung pagtuturo, di ba? Baka masyado siya naghaharutan. Sinabi rito na naghaharutan din yung anak nung complainant na isa pang bata. Tapos yung sasabihin mismo nung lola na yung pagtuktok doon sa ulo niya nung suklay. Alam niyo ba sino nagsabi? Kwento lang po yun sa akin ng classmate niya. Yung kaklase ng bata. Alam niyo ba kung gaano kalas magsinungaling ng mga bata? Ano ba, first time ba nila? Diba syempre, hindi mo siya pwedeng gamiting enough na reason. Alam niyo ng mga bata, madaling ma-impluwensyahan, pwedeng magsinungaling yan. Hindi lagpas sa batas ang mga bata. Hindi lang dapat yan ang basihan nyo, lola at inay, na nasa tama kayo. Nakalagay din sa batas na kailangan pag-usapan nyo muna doon with the principal, pero para idiretso mga Tito Tulfo, hindi ganun ang proseso, di ba? Merong talagang pinagdadaanan niya. Hindi pwede, uy, ako to, hindi ganun. Okay, may pinagdadaanan, masisira ako na to, kaya ayoko nang paluin. Latak to na mga ads sa pinapanood nyo, kaya maraming salamat. Ito din pinag-usapan natin kanina nung pinakita ko na photo, di ba? Bawal mo ilabas ang CCTV nung walang pahintulot doon sa mga nakuhaan. Diba may mga bata doon na nasa mismong CCTV? Hindi pwede yun. Kailangan mo sabihin, nandito ka, okay lang mo ipakita namin to. Hindi alam mismo ni teacher na naka-live. Diba? Kumbaga hindi siya subscriber ni Tito Tulfo, okay? Wala siyang data, wala siya internet. Hindi niya alam na nire-record pala siya. Ano ba yan? Para inipit niya na Tito Tulfo yung teacher na yun para sa abuse. Diba? Naiintindihan natin na hindi naman 400% tama yung ginawa ng teacher Siguro may mas magandang paraan na disiplinahin niya. Na disiplinahin niya yung batang yon. So, yun lang siya. So, nakangawit na ako. Dapat lagi nasa magulang ang unang pagtuturo. Okay? Hindi sa teacher. Kasi si senior teacher, parang bilangin kasi hindi mo tinuruan ng disiplina yung anak mo. Pwedeng kasuhan ni teacher si Tito Tulfo sa pagpa-public shame sa kanya. Alam ko, may kaukulang proseso yun at para lagpasan mo yun, assuming na ikaw ang batas, mali yun. So, tingnan natin ano mga mangyayari. Sana maayos na lang. Di ba yung point ng kay Tito Tulfo? Yung mapag-areglo, hindi ko lang bakit kailangan nila agad hatulan on the spot. Hindi po ako pulis, Tito Tulfo, hindi dapat tito pinapalo. Bakit? Trial by publicity, di ba? Kung trial by combat ng Game of Thrones, ito naman ang trono ni Tito Tulfo. TTT! Kaya pa ba mga hashtag TTT dyan, ha? Naabot nyo na ba ang langit sa hindi pagtikol? So ngayon, dahil ko sinasabi ngayon, daanan naman natin ng mga memes kasi doon lang ako masaya. Okay, kailangan ko sumaya sa kalungkutan na to. From Nublo. Di ba nga lahat papunta na kay Tito Tulfo, di ba? Kung makikita yung mismong shirt ni Lola, nakalagay doon Tulfo Brothers. So, baka nagpapakyut sila kay Tito Tulfo, tulungan nyo kami, di ba? Hindi mo malalaman, maraming factors. Bali nyo, nagkatawala. Pero napansin ko lang yung mismong suot niya, Tulfo Brothers. Diba? Hindi ko pwede gawin yun sa isang tunay na korte. Hindi ka pwede magpa-cute sa judge. Hindi ka pwede magpa-cute sa jury. Hindi pwede mag-abot ng mga Starbucks or ng McDo na kala mo thesis. Hindi pwede yun. Dante mo. Yung tumatawa ka pero malungkot ka sa loob. Tito Tulfo, kaya mo yan. Sana itama mo, mali mo. Marami nag-aantay ng public apology daw sa kanya. Tingnan natin yung gagawin ni Tito Tulfo. Views yan, Tito Tulfo. Gawin mo lang. From Zach Ramo Tulfo. Ibang Tulfo yan Erwin Henjo. Sumakit yung ulo ko sa font na yan pero napasaya mo ako. Maraming salamat. Sunod. From DCNE, ito yung sasabi ko kanina. Lahat na lang. Kahit kayo sumakit. Baka pag kumatay yung puwet ko, tutulpo ko yung banyo ko. Diba, daming, nako. Kumbaga, hindi lahat ng laban, kailangan mo ilaban kay Tito Tulfo kasi
Tandaan mo, pag pumunta kay Tito Tulfo, ang kapalit nun ay yung publicity mo, di ba? May mga pribado na mga kaso, tulad nung kanina, di ba? Private matter dapat yun eh, yung sa mga teacher. Dapat sinettle nila yon o tinapos lang nila sa loob ng eskwelahan, di ba? Sa principal's office, di ba? Sa tinanong ng principal, ano ba gusto nyo mangyari? Tapos di ko alam, ba't pumunta sila kay Tito Tulfo? Kinain na sila ng YouTube. Ano ba? Buti pa tayo dito, di ba? Nababait tayo dito na taga-sunod, di Tito YouTube. Sunod! Ano to? Ano yan? Mukhang magsasale na din ang Tulfo dahil sa nangyaring nangyaring issue na to. Palo ka dito, Tulfo, dahil lagi mo ko pinapalo. Yes, napalo ko rin ang aking paboritong tito. Sunod na balita. 55 million na kaldero ay issue ngayon para sa Southeast Asian Games. So tinanong ni Senator Drilon kung bakit umabot ng 55 million yun at sinabi ni Senador Angara na kasama daw kasi sa package yon. So yun yung issue doon eh. Kailangan dapat kinikilatis, hindi pwedeng ito lang yung package kasi 'di ba? Yun yung way para kumita ka, kaya gumagawa ka ng business. Yung dagdag na presyo na itadagdag mo doon sa kaya ito lang yung material, di ba? Sinabi dito, around 56 million lang dapat. Yung mga extra na doon, hindi na yun umaabot doon sa pangkabuuan kasi ginagamit na nila yun para doon sa serbisyo, yung mismo paggalaw. Kumbaga, kung material lang usapan, 56 million lang daw yung mismong cauldron. So, gininto ang chowpan ba ang gagawin dyan sa kalderong yan? Gusto ko tumirik yung mata ko. Sa sarap pag kumain ako ng fried rice dyan, ha? From brain katang. Pag ang cauldron ay isang monumento, isang simbolo, isa tong work of art. So alam ko may mga ibang tao doon na dinedepensahan yung sa cauldron. Parang yun daw yung way para ipakita natin hospitality natin. Yung mismong bansa natin parang nasa hospital na eh. Naghihingalo na yung mga mamamayan niya eh. Wala na tayong oras maging hospitable. Kung yung mismo mga mamamayan niya ay nakahilata na sa emergency room dahil sa hirap ng buhay, sa traffic, sa korupsyon, sa lokohan. Pwede ba unahin natin sarili natin? Alam ko meron ako nabasa dati ng presidente na iniral yung Pilipino muna. Diba? Unahin natin sarili natin kasi tayo yung mas nangangailangan ng pagmamahal dito. Isang beses walang gagamitin yung cauldron na to, okay? Baka ipalo ko sa'yo yan. Ilagay nyo na isa ng pera para sa mga facilities ng mga atleta natin, yung mga kailangan nilang scholarship, mga kailangan nilang kagamitan. Sa isang walang kwentang kaldero na isang beses walang gagamitin. Lagay mo dyan lahat ng pake ko sa loob ng kalderong yan. Baka kulang pa din sa kalokohan na to. Sunod, lobas na yung mga gastusin, di ba, sa pangkalahatan, from Malacanang Events and Catering, Marketing and Advertising Integrator, 360 million. At itong lumban at mga bilo-bilo na iba-ibang kulay lang ang naire natin. So, hindi ko alam bakit ganon. Pero, diba, ganon na eh. Wala natin magagawa. Sana na lang malaki kinita ng artist dito na binayaran. Kasi, sapat ba ang lahat ng mga kritisismo na makukuha mo para sa binayad sa'yo dito? Paano ito lumagpas sa brainstorming? May brain bang gumaan nung ginawa to? Kasi galing ako sa advertising. So, para nakikita ko ng mga ganito. Paano to dumaan? Final approval. Paano to lumagpas? Paano to hindi nilait ng client? Ewan ko ba? Moja ako. Ang mukha daw ni Moja ako, leche. Ano to? Tom Brandon. Ng mga shampoo? From Mojako to Doraemon, it all interconnects! Libo-libo? It all interconnects into the Southeast Asia Game Zone. Wala na ba kayo kasama sa loob? What the... Oh my... Malabas Paano na to isa eh. nagkasya? Gano'ng karami ang buhok mo, ate? Kita mo, pati sa bra? Dilimundo. Pati sa bra. Yes! Kita yun yan. Neneng B! Flat na petit pero makulit. Yeah! Hindi ko lang tama yung kanta ko. Pero Hindi ako nakikinig doon eh. Sensara. Hindi ko na kaya panoorin to. Basta marami pa yun. Basta marami pang nilabas doon. Okay? Parang sama ng loob ko ngayon. Sunod na balita era at PaoLUL. Alam nyo ba yung na-news kasi itong video na to sa jeep? May inaabot daw siya. Ang kala nila snatcher daw to. But nagsusuntok siya at pumasok doon sa jeep. Diba? Naging Grand Theft Auto. Diba? So ayun na naging title dito. At napag-alaman na hindi daw snatcher yun. Nang hawak daw yung nasa loob nun. Hinipuan daw yung asawa niya. At
Tapos bigla daw sumakay ng jeep papuntang Taft. So ginawa niya, hinabol niya ng kanyang kasama at pinagsusuntok doon sa loob. Bagay na bagay dito kasi lagi may dalawang panig ng storya sa isang kwento. So ayan, di ba dito, kala mo snatcher to, ano lang, kasi kung snatcher yan, hindi ka na susuntok, di ba? Kukunin mo na lang, di ba? So parang medyo doon pa lang mapapaisip ka na eh. Binabawian lang niya yun nang himasok sa hita ng kanyang asawa. So ayun, parang panghihimasok ni Tito Tulfo sa batas. Ayun, dito na tatapusin natin mga balitangina ngayong linggo. Sana matuwid ang mga nagawa ni Tito Tulfo ngayong balitangina. Hashtag TTT. Parang si Teacher Melita. Sana may tutunan kayo ngayon sa video natin. Parang si Teacher Melita. Pagbutihin nyo lang po ang pagtuturo, Teacher Melita. Alam ko may mga kupal talaga mga bata dyan. As long as hindi sila sinasaktan, minsan pag sobrang kulit na ng bata, kailangan mo na lang sila ilayo, di ba? Parang kung yung mga batang to gusto matuto, umalis ka na lang, diyan ka na lang sa labas, di ba? Kasi may mga bata kahit anong saway mo, wala, ayaw talaga makinig. Siyempre, di mo naman sila pwede paluin. Dapat yung magulang lang pwede mamalo. So, kung tayo like, share sa mga kailangan turuan yung mga friends at huwag nyo kalimutan ma-subscribe. Mga Frappuccino.